Daniel, I'm sorry. Alam ko sa pagkakilala ko kay Emily, hindi niya magagawa yon. Kaya lang, yan din ang pinapaintindi ko kay Nathan at kay Joanna. Pero hindi ko rin pwedeng kalimutan ang mga ebidensya na nakita laban kay Emily. Kung hindi talaga kayo naniniwala, wala kayong karapatang kwestiyonin o pagdudahan si Mama. Kahit gaano pa karaming ebidensya ang laban sa kanya. Ang hirap balansehin. Kailangan ko i-consider nararamdaman ni Nathan at ni Joanna laban sa nararamdaman ko. Siguro, pinagbabayaran ko mga pagkakamali ko noon. Anong pagkakamali pa? Ako? Si Mama? O kaming dalawa? Daniel, hindi kayo. Mahal ko ang pamilya ko noon. Ang pagkakamaling tinutukoy ko. Sana ipinaglaban ko si Emily kay Mama noon. Sana hinintay ko siya. Maayos lang po ba kayo? Hindi, Daniel. Hindi ako okay. Kinausap ko po si Papa tungkol niya sa nangyaring yan. Ang sabi niya po sa akin kaya niya ginawa yun para paglayuin kay Doña Margaret. Dahil sa tuwing nakikita kayo, lagi nila kayo nagbabanggaan. Hindi daw po dapat nangyari yun. Lalong-lalo na sa harapan ng ibang board members. Palagi na lang niya akong itinutulak palayo. Palagi na lang niya akong tinatalikuran. Dapat nasanay na ako eh. Pero masakit pa rin. Sobrang sakit, Daniel. Ma. Mahal pa ba si Papa? Paulit-ulit na lang niya akong sinasaktan, Daniel. Ayoko na. Doña Margaret. Oh, Apo. Meron ho sana akong gustong ipakiusap sa inyo eh. Ano yon? Kahit ano, ibibigay ko sa'yo. Kung maaari po sana, huwag niyo nang awayin ng Mama ko. Sana, hiningi mo na lang ang buwan. Baka mas kaya ko pang ibigay yun. Marami lang ho siyang pinagdaanan na hirap. Kaya ganun siya katapang at kapalaban. Pero ang totoo po, mabait na tao po ang Mama ko. May takot siya sa batas at lalong-lalo sa batas ng Diyos. Kaya huwag niyo naman sana siyang itrato na parang isang kriminal. Pero Daniel, si Emily yun, isang kriminal. At hindi niya pwedeng takasan ang kasalanan niya. Pero Doña Margaret, ano ho bang tingin niyo sa sarili niyo? Di ba isang krimen ang ginawa niyong pagpapadukot sa akin noon? Huwag naman ho sana kayo gaano mang bato ng sisi. Dahil baka bumalik lang po sa inyo to. Hindi ka na dapat nagpunta sa Montenegro office. Alam mo naman kung gaano kababa ang tingin nila sa'yo. Ayoko din naman kasing isipin nila na talunan ako. Kaya minabuti ko nang magpakita sa kanila para alam nila na maayos ako. Dapat nagpasama ka sa akin para maprotektahan kita. Okay lang naman. Nandun naman si Daniel eh. Hindi naman niya ako pinabayaan. Andito ka pa pala. Ayoko na makidagdag sa problema ni Papa Nathan. Kaya pwede ba huwag ka namang gulo? Ako pang nanggugulo? Eh, tuwing nakikita nga ni Dad yung mukha mo, naaalala niya yung killer mong nanay. Pati ka pa ba umalis? Kapal din ang mukha mo, no? Dahil walang kasalanan ng Mama ko. At hindi totoong binibintang ninyo na gusto niyang agawin si Papa kaya niya pinapapatay si Ma'am Jane. Kamusta na nga pala sa opisina? Maayos naman. Huwag mo nang intindihin yun. Ando naman ako eh, para mamahala ng lahat. Salamat, Miguel, ha? Ang laking tulong mo talaga sa akin. Yan ba ang walang interes kay Daddy? Pareho kayo ng husma ng nanay mo, Daniel. Mga agaw kayo. Hindi lang sa pera, kundi pati sa asawa. Alam mo, Nathan, lumayo-layo ko na sa akin. Dahil baka kung ano magawa ko sa'yo. Ano? Gusto mo kong sapakin? Sige, Daniel. I dare you.
po. Senyora, may bisita po kayo. Oh, Henry. Are you okay? I was in Hong Kong when you were arrested. Gusto ko sanang bumalik ka agad. Kaya lang, hindi ko maiwan yung mga kausap kong mga dignitaries. Maraming salamat, Henry. Pero okay naman, ayos naman lahat eh. Dumating naman ako para asikasuhin ang kaso ni Emily. Marami akong kakilala mahuhusay na abogado. May abogado na si Emily. The best in the field. Kaya hindi mo na siya kailangang intindihin. Andito na ako para tulungan siya. Hindi ka na niya kailangan. Alam ko ang pinaplano mo. Gusto mo sapakin kita para masira ako sa mata ni Papa. Alam naman na lahat na may gusto ka sa asawa ko at balak mo siyang agawin. Anak ka din ng pumatay sa nanay ko. Akala mo ba may halaga ka pa kay Daddy? Wala, Daniel. Wala. Sige, bayuin mo ako. Sa ginagawa mo kay Katrina at sa akin, gusto ko sapakin yung pagmumukha mo. Akala mo ba natatakot ko kay Papa na masira sa mata niya? Gusto mo wasakin ko ngayon ang pagmumukha mo? Huwag mo ako tinatakot sa topak mo, Nathan. Dahil hindi mo pa ako kilala. Miguel, ano ba naman yung ginagawa mo kay Henry kanina? Parang naman ipinamumukha mo na baliwala yung lahat ng tulong na inaalok niya. Totoo naman eh. Wala naman siyang magagawa na hindi ko pa ginawa para sa'yo. Ano man ang kailangan mo, andito na ako para ibigay sa'yo. Emily, alam mo, na mahal kita. Hindi kita pababayaan. Hindi kita iiwan. Miguel, hindi kita mahal. Matagal mo nang iniisip na bato ang puso mo, di ba? Na hindi mo na kayang magmahal. Mula nang dumating si Daniel, napapansin ko, unti-unting nabubuksan ang puso mo. Lumalambot ito. Darating ang araw. Magiging handa ka na magmahal. Andito lang ako. Naghihintay. Naghihintay lang ako na dumating ang araw na yun. Paano kung hindi ikaw ang taong mamahalin ko? Buong-buo kong tatanggapin ang anumang desisyon mo. Mawala na ang lahat ng tao sa paligid mo. Pero hindi ako mawawala sa iyo. Darating ang araw na kakailanganin mo ako. At wala ka nang makitang ibang lalaki kundi ako. Ako lang, Emily. James, nasan yung mga investigador natin? Hinahanap pa rin nila si Hugo, Daniel. Ipatawag mo silang lahat. Meron ako ibang papahanap sa kanila. Sino? Hindi ko siya kilala, pero may litrato ako. Siya ang nagplanta ng bomba sa aeroplano na sinasakyan ni Ma'am Jane. Kapag nahanap natin siya, masisigurado kung may tuturo niya kung sino may pakana ng lahat ng ito. Nasaan si Tomas? Nagpaalam ho kanina. Mukhang may date ho eh. Diyan.
Joanna, tama na yan. Ano ba? Tama na, nakakarami ka na eh. Uwi na kita. Ayoko pang umuwi. Ba't pang init ang ulo mo? Ha? Paano? Nakalaya si Emilia Gitondi. Hindi mo siya nakalaya eh. Nakapagpiyansa lang. Kahit na. Dapat nahihirapan siya sa kulungan. Hindi dapat siya nag-enjoy sa labas. Paano pag natakasan niya to, Tomas? Yung mangyayari yun, siguraduhin ko. Paano? May nalaman ka ba sa bahay ni Emilia? May na-discover ka bang magagamit namin? Wala eh. Sayang. Akala ko pa naman, magaling ka. Akala ko matutulungan mo ako. Joanna, matutulungan naman kita eh. Kailangan ko lang ng konting panahon. Sabi ni Attorney Barin, wala daw nakuha ang mga fingerprints dun sa bag ng explosives. At saka dun din sa mga litratong nakita sa loob ng drawer mo. Kaya malaki ang pag-asa na mapatunayan niyang ipinlanta lang ang mga ebidensya sa loob ng bahay. Mabuti naman at mahusay ang abogadong nakuha mo, Miguel. Salamat, ha? Oh, bakit? Wala ka. Masayang-masaya lang ako. Dahil ikaw mismo ang nakatulong para makalaya si Mama. Mahalaga sa atin si Emily. Hindi ko hahayaang magdusa sa loob ng kulungan ng matagal. Kaya nga po sobrang pasalamat ko sa iyo. Pero ngayon ako naman. Hindi ako titigil hanggat di ko nalalaman kung sino ang utak ng pagkakulong ni Mama. At kung sinong kumikilos sa mga nangyayari sa atin ngayon. Anong ibig mo sabihin? Napansin ko lang kasi, Miguel. Nung panahon na hinahanap natin ang Comadrona at si Hugo, para bang merong pumipigil. Merong humahadlang. Minsan nga naisip ko, baka merong nag-iispiya sa loob ng bahay na to. Merong nagtetraitor. At yung pagpaplanta ng ebidensyang yun, ay hindi magagawa ng isang taong tagalabas. May traidor dito? Sino? Yun ang hindi ko alam. Minsan pinaginalaan ko na si Tomas at si James. Tinanong ko na si James. Pero hindi siya. Si Tomas naman wala siyang access sa kahit anuman sa bahay na to. Pasensya na kayo kung nagiging panggulo si Tomas. Ako nagpasok sa kanya dito. Cargo ko siya. Hindi man ang henya. Pinaalam naman ninyo yung pagtira ni Tomas dito bago pa ninyo kinausap si Daniel. Desisyon ko din yung pananatili na dito. La, huwag na po kayo mag-alala. Dahil sinubukan kong halugugin ang lahat ng gamit ni Tomas at wala akong nakitang ebidensya na magpapatuloy na siya ang traitor. Pasalamat ka nga, Miguel eh. Noong mga panahon na nag-imbestiga dito ang mga pulis at nakita ang ebidensya, nasa Italy ka. Dahil kung hindi, ikaw ang pagbibintangan ko. Mabuti na lang, hindi ako umuwi. Hi, Daniel. Lasing ka? Huwag kang maingay. Gagalit na naman si Daddy. Halika na, pumasok ka na. Matulog ka na. Huwag ka munang umalis. Samahan mo muna ako. Joanna! Matulog ka na. Samahan mo na ako. Kahit natay ng mami mo yung mami ko, wala akong pakialam. I still love you. Joanna!
Ang ginagawa mo sa kwarto ni Johanna? Lasing si Joanna kaya nalayang papunta ng kwarto. Inalalayan? Tapos ano? Tinabihan? Pinagsamantalahan mo siya, ano? Hindi ako ganong klaseng tao, Nathan. Ba't ganyan itsura mo? Halos hubad ka na eh. Dad! Dad! Nathan! Ano nangyayari dito? Dad, nahuli kitong si Daniel lumabas sa kwarto ni Johanna na ganyan yung itsura. Pinagsamantalahan mo ba si Joanna? Wala akong ginagawa kay Joanna. Kahit itanong niyo sa kanya. Joanna! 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 Gumising ka. Joanna! Dad! What are you doing here? Ano ka sa akin? Pinagsamantala ka ba nito? Ginalaw ka ba? I don't know, Dad. I don't remember. Tarantado ka? Tama na! Tama na! Tama na! Nathan, tama na! Wala akong ginagawa kay Joanna. At hindi ako ganong klaseng tao. Daniel, makinig ka sa akin. Alam ko hindi mo kapatid si Joanna. Pero ano ka yan? Galangin mo siya, pwede ba? Inuulit ko. Wala akong nangyari sa amin dalawa ni Joanna. At kung may nangyari man sa amin dalawa, so what? I'm all grown up, Dad. I can be with who anyone I want. And I want to be with Daniel. Johanna, shut up! Hindi mo alam pinagsasabi mo. Kung ayaw niyo maniwala, hindi ko kayo pipilitin. Hindi ko kailangan ipagtanggol ang sarili ko sa inyo. Magandang umaga po. Narinig ko nangyari kagabi. Wala akong nangyari kagabi. Daniel, hindi kita sinisisi. Alam kong wala kang kasalanan. Kung gano'n no, maraming salamat. I mean, pamilya ka namin. Kaya lang, may halo kang dugo ni Emily. Hindi mo siguro natutunan ang lahat ng tamang asal. Kung mananatili ka pa dito, tutulungan kitang maging mas mabuting tao. Naririnig niyo ba sinasabi ni Doña Margaret? Nakikita niyo ba ang sarili niyo? Sa tingin niyo, kayo ang tamang tao para magturo sa akin ng kabutihan. Walang masama sa pagpapalaki sa akin ni Lola Henya. At kung kayo ang magtuturo ng asal at moralidad sa akin, baka sa kulong o sa impyerno lang ako umanto. Maraming salamat na lang ako. Excuse me. Ma, sa inyo nakuha ang peking resulta. Inutusan ko si Miguel na kunin yun. Tapos, binigay niya yung papel sa akin. Alam ko pinagkakatiwalaan niyo na lubos si Miguel. Pero hindi ko kaya si Miguel ang nagpeke ng resulta. Pero bakit sa tuwing malapit na tayo sa katotohanan? Bakit meron nangyayari? Para bang merong umahagla? Sa tingin mo ba may nag-iispiya sa paligid natin? Gaano mo kakilala si Miguel? At tingin mo ba pagkakatiwalaan siya ni Mama? Iniisip mo ba na si Miguel ang nag-iispiya? Pasalamat ka nga, Miguel. Noong mga panahon na nag-imbestiga dito ang mga pulis at nakita ang ebidensya, nasa Italy ka. Dahil kung hindi, ikaw ang pagbibintangan ko. Ciao, Mirko. Asan ba si Daniel? Ba't lagi siyang wala? Maagang umalis kanina. May nilalakad. Saan? Ba't ba gusto mong malaman? Hahabulin mo. Masyado ka namang patay na patay sa kanya. Tama si Nathan. Joanna pa, di ba? Isa pa, hindi pa natin pinag-uusapan kung ano nangyari sa kwarto. There's nothing to talk about, Dad. What happened between me and Daniel is just that. It's between me and him.
Kaya wag na kayo magulat kung paulit-ulit na mangyari yun. You make me sick. Pwede ba? Mind your own business. Joanna, pwede ba? Everyone, dapat masanay na kayo na magkasama kami lagi ni Daniel. Because I intend to marry him at hindi niyo ako mapipigilan. So deal with it. Si Joanna talaga. Don't worry, Marco. I'll talk to her. Eh, nasan ba si Daniel? Bakit ba palagi siyang wala? Umiiwas ba siya sa atin? Hindi ma. Maaga umalis si Daniel. Meron na siya pina-follow up regarding sa kaso ni Emily. Parang may nakita silang lead. Anong lead? Meron silang nakita lead na tao. Pinapa-imbestigahan nila ngayon. Tinawagan ko si Mirko. Tinanong ko kung umagapong ba sila magkasama ni Miguel nung panahon na sumabog yung aeroplano ni Ma'am Jane. Pero ang sabi ni Mirko, umalis daw si Miguel 3 linggo bago pumunta to ng Verona. Nawala? Saan naman siya pupunta? Ang paliwanag ni Miguel, nagpunta daw siya ng Milan para i-supervise ang bar natin doon. Pero tinawagan ko ang supervisor. Ang sabi, hindi daw nagpunta doon sa akin. Baka naman nagbakasyon lang kung saan. Bakit kailangan niya gumawa ng peking dahilan? Ano na ngayon iniisip mo? Noong mga panahon na hindi siya nakikita ni Mirko at ng supervisor natin, yun din ang mga panahon na nagkakagulong lahat. Doon sumabog ang aeroplano ni Ma'am Jane, nahuhuli ang lahat ng ebidensya kay Mama. James, hindi ba naiisip? Baka yung mga oras na yun, nandito lang pala si Miguel sa Pilipinas at siya ang lahat na may kagawa ng ito. Posible yan sinasabi mo, Daniel. Pero paano natin masisiguro yan? Baka pwedeng alamin ng isa sa mga investigador natin. Kumuha sila ng impormasyon sa immigration. Alamin nila kung talagang bumalik dito sa Pilipinas si Miguel ng mga panahon yun. Medyo mahirap, Daniel. Kailangan ng tamang otoridad yan bago sila mag-release ng impormasyon mula sa immigration. Hindi pwede. Baka matunugan lang to ni Miguel. Kailangan makahanap tayo ng ibang paraan. Doña Margaret, bakit? May alam si Daniel. Ano? Hindi ko alam. Doña Margaret, hindi kita maintindihan. Ang sinabi niya kay Marco, meron daw siyang pina-follow up na lead tungkol sa isang tao na pinaghihinalaan niya. Miguel, I know Daniel is up to something. You have to find out what it is. Kung hindi, lahat tayo damay.